May hugot si Guagua Mayor Dante Torres ng eksklusibong makapanayam ng CLTV News via Zoom nitong June 29, 2021 kung ikwento sa amin ang personal nitong pagdadalamhati sa isang malapit na kaibigan na pumanaw raw dahil sa COVID-19. Ramdam sa tinig nito ang pagdadalamhati at hinanakit na pati ang sarili na gawang sisihin. Oo, mga bago-bago lang yan. Kaklase ko pa. Kumisan, kaya nga ako, parang wala akong nagawa eh. Di ba? Naintindihan po namin. Bigat, mga kababayan namin dito. Oo. Ayon kay Mayor Torres, iba ang pakiramdam kapag hindi na iba sa iyo ang naidadagdag sa bilang ng mga nasasawi sa COVID-19. At mismong siya ay nagugulumihanan kung bakit sa 19 na munisipalidad sa Pampanga, ang kanyang bayan ang may mataas na mortality rate ngayong pandemya. Actually, namatay namin sa Guagua, 87. 87? 87 na. Pero cumulative ito since the beginning. Since the beginning ito. At ang aking active cases, 309. Ano mo siguro bakit naging 310? Bakit napakalaki? Punto ni Torres, bukod sa sentro ng kalakalan ng kanyang bayan sa ikalawang distrito ng Pampanga, puna niya ang laki ng bilang ng mga hindi nako-contact trace na asymptomatic patient ng COVID-19. Nadulot nito ay ang pagka-expose ng mga vulnerableng sektor sa ilang komunidad sa kanilang bayan. Kaya ang ipantatapat umano niyang solusyon ay ang pagpapaigting ng contact tracing at antigen test kahit na sa second level na mga contact trace na kabalin sa Guagua. Yung malalakas na katawan, kahit na may COVID sila, hindi natin na-identify. Ngayon, identify natin, di ba, sa isang barangay. May tinamaan doon, alos doon, yung mga direct contacts niya, secondary contact, pinaano ko na, pinususwab ko na. Sinabi ni Torres na hindi lamang sa COVID-19 response ng local IATF ng Guagua ang kanyang gustong siyasatin sa malaking bilang ng mga nasasawing kabalin na umabot sa critical stage ang sitwasyon bago pa ihatid sa second level at third level ng hospital sa probinsya. We appreciate naman yung pag-anula, yung halimbawa, papasok na doon, i-entertain ka. Pero hindi naman sa ganun eh. Kailangan kasi, pag nag-entertain ka, you must be well-equipped in terms of machinery, in terms of manpower. As of June 27, 2021, pangalawa ang Guagua sa may pinakamaraming kumpirmadong kaso ng COVID-19 sa 19 na munisipalidad sa Pampanga. Ito'y nasa kabuang 1,206. Una, ang Mexico Pampanga na may 1,385 at pumapangatlo naman ang Lubao na may 983 COVID-19 cases. Paolo G. Santos, CLTV News.